Okay, dito na tayo mga boss. So pababa na natin itong mga materyales. Ano, yung mga kornisa. Yung kornisa natin. Dali nyo yung ano, tricycle, tangkulong. Ayusin nyo muna bago yan, no? Ayusin nyo muna. I-straight nyo muna yan. Itatatin mo. Kalsada lang dito. So ito yung mga kornisang pupunta dyan mga boss. Tapos may mga board din. May mga gypsum board din tayong dinala. Tara, transfer na namin sa tangkulong para hindi sila mahirapan magkarga, magbuhat. Hindi naman makapasok yung sasakyan natin dito kasi malubak. Baka mabalakaw lang yung sasakyan natin. So ito yung project. So nag-usap na kami ni sir dito para sa ilaw. So approve naman na sa kanya yung ilaw na ilalagay rito. Ayun o. Ayun, nilagay na nila yung design doon. So ito yun o. So ayan. Ano siya? So 25 yung ano yung kapal niya, tapos nag-space tayo ng 15, tapos 25, tapos 15 ulit. Yung sa kabila meron na doon, tapos dito yung square doon meron na rin. So hindi lang halata kasi may masilya. Pag napinturahan yan, makikita na yan. Okay. So ito hindi pa na masilyahan. Tapos yung design doon hindi pa nilagay. So may design pa yan na ilalagay, yung mga trellis niya. Yan. So apat na sulok may design. Ay hindi pala sulok, dito sa mga gitna niya may design yan. Okay. Ay, lalagyan na sila ng kornisa. Tapos dito nagtatakip na sila. Kasi ito yung ceiling rose na mapupunta ron sa salas. Dito may ilalagay dyan. Dito okay na. So ang wala na lang dito yung electrician. So hindi pa rin punta yung electrician, sabi ng may-ari ng bahay. Nakapag full payment pa daw siya dito. So yun ang problema dito sa Villasis.
nakapag full payment na daw yung may-ari ng bahay rito sa electrician. Hanggang ngayon hindi pa daw bumalik yung electrician, hindi na daw nila makontak. So ayan, nagka-problema tayo, hindi pa milalagay yung mga ilaw. Ewan ko lang kung paano yung gagawin ni sir sa electrician. Bayaran naman na lahat. Yung tatay ni yung father ni Sir Raymond, kilala niya kasi yung electrician na dito, nag-install dito. Siya rin yata yung nagano dito, yung electrician, no? Nag-layout ng electrical. Siya rin to nag-layout ng electrical dito sa bahay. So, ngayon hindi na makontak. Siya rin sana mag-layout ng yung electrical natin dito sa ceiling. So wala naman na, hindi na daw nagpakita. Sinabi na pupunta daw rito, hindi naman na pumunta. So, last week pa namin na tinawag na pinapapunta namin dito. Tapos yung cornisang pupunta rito, yan lang mga boss, yung MC na model. Yan. So itong cornisa na to, so marami kaming may mga design din kami dun sa bahay na iba. So hindi lang yan yung design namin. So may mga plain din kami, tapos ibang design. So kung gusto nyo umorder ng cornisa, makikita nyo dyan sa screen yung Maclagonilla cornices. So order lang po kayo ng mga boss, mag-message lang kayo. Tapos pati yung mga ilaw nagtitinda rin kami, so makikita dyan sa screen. Dyan na rin kayo mag-order ng mga ilaw. So pati scroll up, scroll down nyo lang yung mga ibang nag-order dyan. So may proof of order. Makikita nyo dyan mga nag-order sa atin. So marami na rin nag-order si Boss Regs doon sa project niya sa Banban. Kumuha rin siya ng cornisa natin na ganito. So ganito yung kinuha niya na isang design. Tapos yung rose. Tapos kumuha rin siya ng ceiling rose. Tapos yung ceiling rose na maliit. Yung kinuha niya. Okay, siguro next week maumpisa na natin itong pintura ng ceiling. Okay? So ayan muna. At punta muna tayo dun sa Pusorobio, Pangasinan. So i-update natin yung doon. Kuha tayo ng down payment para maumpisan na rin, para makakuha tayo ng pambili ng materyales, para maumpisan na rin natin sa next week. Hintayin na lang natin na ibaba yung ibang materials dun sa pick up. Okay, so tara na mga boss. So nag-deliver lang naman tayo ng dito, ng materials. Tapos punta tayo sa Pusorobio para kunin yung down payment sa susunod na project natin. Magbigyan lang. Ganda yung masilya. Tara na. Okay, let's go. Okay, dito na tayo sa Barangay Malukyat, Pusorobio, Pangasinan. So ito yung susunod na project natin mga boss, yung bahay na yan.
Okay, so nagawan ko na rin ng 3D model yan. So isunod ko na lang siguro dito sa video natin. Yung 3D model papakita ko sa susunod na araw. So kuha lang tayo ng down payment dito para makabili tayo ng materials. Ano, kunin ko lang yan. Magpirmahan na ng kontrata para maayos na. Ano, 11 o'clock pa sana kami nandito, kaya lang dumaan pa kami ng Villasis, so natagal kami ron. Ito yung bahay. Mamaya pasukin natin ito para makita nyo mga boss. Hi, madam. Hello madam. Buha nante. Kitakban ulit a junag nante. Tingnan natin mga boss yung loob ng bahay. Ayan. Dapat na nanggal. Ay, nakasara yata. Ay, may tao. May tao. May tao sa loob. Ito yung bahay mga boss. Tapos yung isang gagawin natin dito, yung spandrel. So ayan, may kataasan yung spandrel na gagawin natin. Ayan o. So habang in-order ko yung materials dito, pag mag-umpisa kami na ito, unahan namin itong materials para sa loob. Tapos i-order ko pa itong materials dito sa labas. I-order ko pa yan para habang nagtatrabaho sila ma-fabricate na yung kanya, yung ilalagay natin materials dito, yung spandrel. Ayan o, ang taas. Tapos yan, Pahalan po. so nagpipirma na kami ng kontrata para sa bahay. Ayan daw. Pangalan lang po. Tsaka Sige. Dalawang kopya ma'am. Tag-isa po tayo. Basahin ko muna, baka makukulong ako. simple lang po yan. Wala namang gamit. Simpleng ano lang naman yan. Parang ano lang. May basehan tayo dun sa ano, Hindi ano, sa bayad. maglakad na lang. Ano yung ginagawa sa chicken? Hindi pwede. Walang po ako naman. Thank you po. Sige po ma'am. Baka na. Pirma ako. Ano ba pa? Sa likod siguro. Bakit ako? Sabi mo ay kanyam. Kuha tago matangkit-tangkit na ako lagi pa. Ito yun na yung katuwang. Ni idam ko ma. Ang takukuan na balat. Matangkit-tangkit. Mama, saan ka pupunta? Sa school gano'n. Saan ka pumunta, Kuya Black? Opo. Okay, so nakapagpirma kami ng kontrata. So sabi ni madam baka wala daw siyang kasi dyan. So baka transfer na lang daw sa bangko namin yung down payment niya. Pero titignan niya muna daw mga boss kung meron daw siyang cash.
So ayun mga boss. So ito yung lalagyan natin ng ceiling. So ayan, makikita nyo, meron tayong ginawang design dyan. Tapos ito, may nakambala rin dito. So nagawa naman natin ang paraan yan. Okay. So dito, cove design na lang yung lalagay natin dito. So titignan na rin natin tong wall nila madam kung ayos. So ito ma'am, ipapapalitadan nyo pa to, no? Ayan, sir. Oo. Siguro pwede na rin skim coat dyan. So ito. Okay. So ito yung lalagyan natin. Sa mga dito sa mga kwarto, cove design na lang yung ilalagay natin dito. Yung karaniwang ilalagay natin sa mga kwarto. Cove design. Tapos doon, nakabilog tayo doon na cove design. Tapos dito cove design ulit dito. Dito sa bandang hallway. So ayan. So pakita ko rin dito sa susunod na video. Dugtong ko na lang siguro dito mga boss. Okay. So, baba na tayo. CR. So, pwede ito? Pwedeng kami na rin magmasilya na ito? Yan, sir. Oo. Kahit di na palitadaan, lagyan na lang namin ng skim coat. Tapos may nilagay ako rin dito lagay ng alak. Nakita nyo? Maliit din. So ayan. Pero ang hindi pa namin magawa dyan ma'am, siyempre yung minibar. Tapos dito, patalisan nyo muna. Ay, talisan mo. Babalikan na lang po Oo. yun. Pero wala pa sa estimation yun ha. Hindi kasali. Ceiling lang po yung Kasi hindi sir, nakasali na kasi Opo. Ano lang tayo. Proposal. Proposal lang. Kung sinali ko lahat na lang sa drawing, may salasit na kayo. May pintor. May kitchen na rin kayo pag sinali ko yun. Yung matatanggal na lang. So yung magpagawa. Yung ganun na lang. Tapos yung mga ilaw nito ma'am, bali actual na lang. Tapos ibigay ko talagang yung presyo pag Opo ma'am. Ano yun, sa kakao na lang makikwenta yun pag na-preman na lahat. Kasi susukatin ko kung ilang meters. Sige po ma'am. Sige po ma'am, maraming salamat po. Sige po ma'am, thank you po. Okay. So ayun mga boss, so bali yung dinaon na nila sa amin nasa 60,000. Tapos ibabang transfer na lang daw niya yung 40,000 sa misis ko. Okay, tara na. So uwi muna tayo sa bahay para makwenta ko na yung mga materials na pupunta rito. 60,000 yan no? Yung binigay sa'yo? 60,000 yung binigay pa lang. Oo. So may balance pa sa down payment na 40. 40. Okay. So ipapadala na lang daw sa misis ko yung balance na 40. Pero mamaya kwentahin ko ng mga pupuntang materials dito. Para dire-diretso na. Okay, so kain muna tayo mga boss. So tinanghali na tayo.
Bali mag-alauna na kasi. Dito tayo sa Pusurubyo pa rin. So may dadaanan tayong karinderya rito. So dito na lang tayo kakain. Tara, let's go. Yung pagkain dito. Ano to? Tapa. Tapa? Tapa kambing. Tapang kambing. Yan na nga lang. Tapos bigyan mo kami ng sabaw. Ano? Soft drinks ka, bad? Bago tayo ito. Ito. Okay, dito na tayo sa bahay. So, nilista ko ng mga order na materyales para bukas deliver na. Dalawa lang. Sige. Okay. Let's go. Lahat na ba ito? Lahat na? Ano yan? Lahat na? Eh, dali na pa. Safety lang naman. Wala na daw pala na. Good morning mga boss. So ayan, dumating na yung order nating mga materyales. So sasama ni Badinoli na ilagay sa Pusurubyo yung mga materyales natin na pangkisame. So ayan, so tignan na rin natin kung magkano yung materials na in-order natin mga boss. Okay, tapos i-update natin kung magkano yung mga presyo ng bawat isa. Okay, let's go. Pagbaba mo naman sa poste. So ayan yung mga materials natin. So yung resibo, sandito na siya. So 56,150. So kabisado ko naman lahat ng presyo nito. So isa-isahin natin mamaya kung magkano yung bawat presyo ng bawat item na kinuha natin. Siyempre, itong materials na to hindi naman sakto talaga dun sa project natin. So marami pa tayong kulang dyan gaya ng spandrel. So wala pa yung spandrel dyan. Tapos magkukulang man itong pangkisame, siguro konti na lang. So sabay na rin natin yung mga tubo natin dito sa truck para makalibre tayo sa delivery charge. So yung delivery charge pala nito, siyempre sa Tarlac ko kinuha, i-deliver natin sa Pusurubyo. So nag-charge tayo ng 5,000 dito sa materialis natin. Okay, so ayan mga boss. So itong metal paring mga boss, nasa 140 ang isang piraso.
So Gia Max yung tatak niya. Tapos ito nasa 142 tong carrying channel. Tapos yung wall angle natin, so andito yung wall angle natin, nasa 42 pesos ang bawat isa. Tapos ano pa ba mga nandyan, yung cornice natin 585 ang isa. Premium casting panggawa ng cornisa, nasa 420 ang isang bags, so 20 kilos yan. Tapos yung jointing, yung pangmasilya natin, nasa 585 ang isa, yun. Tapos itong gypsum board natin na Nope 12mm, so ito kasi yung gamit natin ngayon na gypsum board na ilalagay dun sa site. So 12mm siya, ang bawat isa ay 430 ang isa. Tapos yung suspension rod natin, per kilo ito, so ginagamit natin dito sa pang hanger, so suporta sa hanger natin. So nasa ano yan, 90 ang per kilo. So anong number na to? Number 10? Oh, number 10 na suspension rod. So sa tableria lang yan kinukuha. Tapos ito naman wall clip o paring clip tawag nila. Ang isa nito nasa 5 peso ang isa. Tapos siyempre meron din tayong mga ibang kailangan dyan, yung mga small item andito. So andito na yung mga small item natin. Itong concrete nail na tiny, so yung ginagay nating pako nasa 270 ang isa. Tapos ito nasa 120 yung mesh tape natin, 120 ang bawat isa, yung malaki. Tapos blind rivet nasa 270 rin ang isang box. So maraming box yan. Tapos wood screw. So yung ginagamit kasi namin yung wood screw kasi mas malaki yung thread na ito. Hindi basta-basta malulos thread. Yung metal screw kasi pag yung ginamit mo malit lang kasi yung thread nya, baka malus thread kasi pag umiikot lang. Ito yung ginamit namin yung wood screw na screw para sa gypsum board para mas makapit siya kung ikukumpara mo dun sa metal screw. Ayan. So D1. Tapos ano pa ba yung dito? Siyempre kailangan natin ng drill bit andyan. So wala pa rito yung concrete nail na D1 na hindi tiny. Tapos yung pang drill bit natin sa slab, so 1/8 din yan. So yun pang wala dyan. Tapos yung iba okay na. So yan yung mga materialis natin na pupunta doon. Siyempre kung magkulang man yan, konti na lang siguro, hindi na ganun ka dami. Hindi naman natin ma-estimate ng sakto-sakto yung project natin. Dahil may mga design yung mga project natin. So hindi natin makukumpute ng sakto yung mga materialis natin. Siyempre depende rin dun yan sa installer na magkakabit doon kung paano yung diskarte niya. Okay, so ito yung mga casting natin, ibinababa lang para gawing kornisa. So ang wala pa dyan, yung chaplos na nilalagay natin sa kornisa pampatibay, yun ang wala pa dyan. Pero meron akong stock dito, so pwede natin gamitin yun. Tapos ito yung mga scaffolding na ilalagay doon, mga tubo. Tapos yung mga apakan. So yan, yung catwalk. So ito yung magiging catwalk natin. Tapos yung tubo, kasi mag-spandrel tayo doon sa taas. Medyo mataas kasi yun, kaya kailangan natin ng tubo. Tapos siyempre yung scaffolding natin, meron din, kailangan din natin yan. Okay, so ito yung mga order natin ngayon. So may yung iba na i-deliver na, pero marami pa tayong mga order na kornisa na hindi pa nilagay doon. Gaya nung project natin ngayon, itong pagdi-deliveran nila, hindi pa natin na fabricate yun, ngayon palang umpisahan. So ito yung paggawaan natin ng kornisa. So tatlo silang gumagawa ngayon dito. So yung dalawang pamangkin ko, tapos si Pari Pugot, yung isang kasama nilang gumagawa rito. So ayan, kung gusto nyo mag-order pala ng kornisa,
So message lang kayo dyan sa Baclagonilla Corneses. So makikita nyo dyan sa screen yung FB natin. So magano lang kayo dyan, mag-message lang kayo sa Baclagonilla Corneses. Siyempre may mga tinda rin tayong mga ilaw. Paki-check nyo na lang yung FB natin dyan kung ano yung mga ilaw na yun. Strip light, pin light. So meron tayo dyan panel light, center light, circular light. So meron dyan sa ano natin sa FB. So message lang kayo. Tapos dito pala hindi na ako sasama na magdi-deliver dito. Si Buddy Noli nang sasama dyan para i-guide sila doon sa pupuntahan nila. So ako dito sa bahay, may gagawin naman akong iba dito sa bahay. So bukas pupunta tayo doon para ituro yung gagawin natin project doon sa Pusurog yung pupuntahan nito. Siyempre tuturuan ko yung ituturo ko yung mga design doon, kung ano yung mga design na ilalagay doon sa Pusurog. Okay, so yan muna mga boss. Ayan, siyempre i-update natin ito sa susunod na araw. Sa Biyernes start na kami doon, mag-upload ulit ako. So ngayon ito muna yung i-upload natin kasama yung video natin kahapon. Tapos susunod na araw punta tayo naman doon sa ibang project, sa ibang project natin. Siyempre huwag nyong kalimutan na mag-subscribe dito sa channel natin. Paki-like na rin itong video na to. Yan lang mga boss. Mas malaking pasasalamat ko po sa mga magla-like ng video na to. Siyempre pati doon sa mga manonood. Yan, siyempre sa mga sumusuporta sa channel natin. So shoutout nga pala kay Chitochi TV, kay Joker Official Vlog 2.0, kay Kuya Eric Tomas, kay Ma'am Jinky Ancheta, Angel Ancheta, kay Sir Alan, kay Marilo, kay Ma'am Maricel. Yan, shoutout po sa inyo. Salamat po. At shoutout din sa mga subscriber natin na laging nanonood. Okay, so hanggang dito muna yung video natin mga boss. So ingat po tayo lagi at God bless.